Hello guys, hello, what's up? Welcome back to my channel, Kurdafio TV. I'm here in your service. Okay, andito ako ngayon kasi may ibabalita ako sa inyo. At guys, umabot na tayo ng kalahati. Umabot na ng 500 subscriber guys. Wow! 500 subscriber. Maraming salamat sa inyo guys. Maraming salamat. Okay. Okay kayo. Lamig kayo. Maraming salamat sa inyo guys ha. Sa pagtangkilik sa aking channel. Saka sana hindi kayo magsawa sa mga video ko. Okay? Alright? Mat salams. Saka lahat ng mga bistak dyan, mga bisayang vlogger, mga bisayang dako, subscribe na, mga subscribe na sa paydugayan para malingaw mo sa mga video ko i-upload. Lingaw-lingaw ba? No? Lingaw-lingaw ba guys? Lingaw-lingaw lang. Okay kayo. Lamig kayo.